Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang ipapasagot ko sa inyo ngayon. Sige, itry niyong sagutin kung ano ba dapat ang verb form sa bawat sentence dito. Thank you for trying at ito ang mga tamang sagot sa bawat sentence dito. Sa number 1, singular form ng verb ang gagamitin natin dahil ang subject na indefinite pronoun tulad ng age, singular verb ang kapartner niya. Ang mga kapareho niya ay yung mga someone, something, somebody, everyone, everything, everybody, anyone, anything, anybody, no one, nothing, nobody, either, neither. Pag ito yung mga subject ng sentence, singular verb ang kanilang kapartner. Ayan, halimbawa, something is, somebody has taken, someone was caught. Mga singular form ng verb ang kapartner nila kapag someone, something, or somebody ang ginagamit na subject. Ganun din kapag everyone, everything, or everybody. Everyone is happy, everything was meant to be, everybody deserves. Mga singular form din ng verb ang kapartner nila. Ganito rin kapag anyone, anything, or anybody. Anyone deserves, anything is, does anybody know? Lalo na ang no one, nothing, at nobody, singular verb form ang kanilang mga kapartner. At kapag si either at neither ay ginagamit na subject ng sentence, singular verb form din ang kapartner nila. Pero kung ang indefinite pronoun na few ang ginagamit na subject ng sentence, plural verb ang kapartner niyan, kaya have, committed ang gamit dito. Ang kapareho ng few ay ang several, both, at many. Kaya mga plural verb form ang kapartner nila. Several have complained, both are interesting, many were invited. Pero kapag ang indefinite pronoun na all ay nasa subject, pwede tayong gumamit ng singular or plural verb. Kaya, singular sa number 3, pero plural sa number 4. So, paano ba yan malalaman? Depende yan sa noun na kasama nito. Pag countable yung noun tapos plural, so plural yung verb form. Pag uncountable naman yung noun or mass noun, so singular yung form ng verb. Ang milk sa number 3 ay uncountable or mass noun, so singular ang verb niya. All milk has. Pero ang jokes ay plural form, so plural ang verb form niya. Jokes are. So, ang mga kapareho ng all na tinitingnan natin kung plural ba or uncountable yung kapartner na noun ay ang some, any, none, at most. Kaya some people, plural yung kapartner, so plural yung verb form. Pero some music, uncountable yung kapartner na noun, so singular ang verb form na kapartner. Ganon din sa any na madalas nasa question format or negative na sentence structure. So, is there any sugar? Sugar ang kapartner niya, isang uncount or mass noun. So, is ang verb form natin. Pero any songs, plural form, so are yung verb na gagamitin natin. Dito, ang none ay kapartner niya ay problems, plural, so were. But ang isa, none of the work. Ang work ay isang uncountable noun kapag ang tinutukoy yung trabaho, so singular ang verb form. Pero yung works ay isang plural form na ang ibig sabihin ay yung mga literary works, no? Ang mga output ng mga writers. So kapag ganito, ang ibig sabihin nito ay yung trabaho. Pag trabaho, ang work ay isang uncountable noun. Dito kapartner ng most, ang girls, most girls, plural noun, so have. But most food, food is also uncountable noun or mass noun, so contains, singular form ng verb. Tandaan lang na kung gumagamit ang subject ng all, some, any, none, or most, bantayan natin kung countable or uncountable noun ba ang tinutukoy nito para makapag-partner tayo ng tamang form ng verb. Yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo ang video nito, paki-share niyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila.
At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!